kamba, nandito tayo ngayon sa Bangkor, dito sa Bayanan. Pupuntahan natin isang subscriber natin na matagal na humihingi sa atin ng gagamba. Tinawagan ko na siya, in-inform ko na nandito na ako. So maya maya makakating na ako doon malapit sa kanila. Malapit na ako din sa area nila. So maya maya natin mga gagamba video at natin. Ayan mga kagamba, dito na tayo sa isang sulit subscriber natin, si Amil pangalan. Yan, lagi nagko-comment na halos sa araw-araw yung lahat ng video natin mga kagamba. Kino-comment yan. So matagal na siyang humingi ng gagamba. Sinadya natin ito dito sa Bangkor, Cavite. Bago mag-lockdown, sabi ko dadaling ko na yung gagamba niya mga kagamba. Ayan, dito kami ngayon 7-Eleven sa Bayanan. Ayan ang 7-Eleven. Sa may mami niya, ayan mga kagamba. Sinamahan siya ng mami niya, ayan. Ayan, bibigyan natin ito mga gamba ng gagamba kasi gagaya na naipangako natin. Bibigyan natin ito. So ayan mga gamba, post muna natin, bibigyan natin gagamba. Asa na kayo? Ito po. Dapat malakit. Hindi, konti lang. Ayun, bigyan natin siya ng buryas. Buryas ito. Glorious. Ayan. Kain naman laki-laki. Ito. Dami. Ayan lang tayo. May salmon dito sa kabila. Bigyan natin. Ayan, may salmon. Oh my God. Ito. Baby salmon. Baby salmon dito mga kagamba. Bigyan natin. Oh, dami pa salmon time ah. Bali 5 ito mga kagamba. Ayan, dahil lalakyanan niya. Ayun, ibibigay na natin sa kanya. Salamat po tayo. Ayan, binigay na natin mga kagamba sa kanya to. Ayan na sa kanya mga kagamba. Dito yan mga kagamba sa Bacoor to. Ayan, sa Bayanan. Ayan sa mga kagamba, solid subscriber natin yan. So yung iba dyan na medyo malapit sa akin after na ng lockdown at malalockdown na tayo mga kagamba. So yun lang po. Ano masasabi mo, Amil? Salamat po tayo, Mendo. And like and share po. Ayun. So yun mga kagamba, ayan po si Mami. Ayan po, medyo madilim lang. Ayan.